Action Stories. Yan guys, pauwi na kami. Ingay. Yan. So, anong tawag kong sa lugar na ito? Anong tulugan na to? Hindi namin alam. Pero may kita na dito yung mayon sa likod. Yan. Medyo nagtatago nga lang. Tapos meron ditong kapihan. So tingnan natin. Ito ba? Ay, nasa likod. Ayun, natatakpan ni nakadilaw. Ayun. Magkano oras kayo dito? Wala mo palang ano dito, ilaw. Sige, ako meron. Konti lang.
Sugar, okay na isa? Sige, okay na yun. Huwag masyado marami. Singapulay. Thanks for watching.